Magandang gabi sa inyong lahat. Live ta karon sa aming kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. At ngayon mga kandusanan, aduna tay Larasender from RTR Kabadbaran City. Mo kini si Roberta na ang kanyang problema, mga kandusanan. Kabahin sa iyang best friend nga si Misay. O karon mga kandusanan, narito ang kanyang sulat. Magandang gabi Otto, buntag, ati like a burn. Ako si Roberta, lumulupyo sa RTR Kabadbaran City. Ang aking problema, kabahin sa aking best friend na si Misay. Naiyak kong post sa Facebook. Tungod lang kay ang kanyang afam nag-chat sa aking Facebook account. Siguro sa hindi pagmamayabang. May itsura naman ako, ati like a burn. Sa totoo lang, ati like a burn, mas maganda pa ako sa kanya. Charot. Pasensya na ati like a burn na ang aking sulat ay halo-halo. Halo-halong Bisaya at Tagalog. At para naman maintindihan ng inyong mga viewers dyan. Alam mo ati like a burn, ipinadala ko talaga tong sulat na ito. Kasi hindi na talaga kaya. Kasi sobrang na talagang ginawa niya sa akin. Dahil lang siya nag-chat yung afam niya sa akin, magagalit na siya. Sa hindi pagmamayabang, ati like a burn, may negro naman ako. May boyfriend akong negro. Kahit single parent ako, may nagkagusto naman sa akin. At bakit ko naman agawin yung afam niya? Nakuntinto naman ako sa aking afam na negro. Masakit lang isipin, ati like a burn, na best friend ko siya. Hindi ko lang siya best friend, pinsan ko pa siya. Ayan ati like a burn. Ang sakit talaga. Kung sa inyo talaga yan mangyari, hindi talaga niyo matatanggap. Ati like a burn, palihog tambagi ko sa inyong tambag balibag. And more power sa inyong istasyon na hindi pa narehistro. Ayan, maraming salamat Roberta sa imong ipinadalang mensahe dito sa aming kandusanang istasyon. Bisan pa man nga halo-halong Bisaya at Tagalog tong ipinadala mong sulat sa amin. Pero naintindihan pa rin natin mga viewers dyan. So, ang akong advice sa imo, Roberta, pasagdiin na ng imong best friend, imong pinsan na si Misay. Hayaan mo na siya.
huwag mo nang pansinin kung ano ang mga ipinupost niya sa Facebook. Ang mahalaga, wala kang ginawang masama sa kanya. Malinis yung konsensya mo. Yun lang naman talaga ang importante sa atin, na malinis ang ating konsensya. Kahit ipinagchismis na tayo sa ibang tao, ayaw ka guilty sa gibuhat ni Misay sa imo. Bahalag, budako pa na iyang bakbak, budako pa na iyang agtang, budako pa na iyang mata, budako pa na iyang ilong. Pasagdi siya. Ang importante, gwapa lang gyapon ka. Pretty lang gyapon ka. Sa imo lang giingon, nga gwapa ka. Ug basin pod na na-insecure na siya sa imong beauty. Sa imong beauty nga 52 years na nimong gidaladala. Na wala gyapon ka na, wala gyapon na kupas ang imong beauty. Samantalang siya, agnas na. Pasagdi siya. Kay, na-insecure lang siguro na sa imong beauty. Kay, sa tinuod lang kung love good siya sa iyang afam. Dili na magpairing-iring sa imo. Di ba tama ko no? Dili na gyud na siya magpairing-iring kay naman si Misay sa iyang kinabuhi. Pero kana imo kagwapa pod, ang ako ika-advise ani mo kagwapa. Minus-minus si pod imo kagwapa. Mura gid na, minus-minus na imo pagkagwapa kay murag sobra pa na sa times ng imong kagwapa. Ha? Minus si i-divide imong kagwapa tapos kanang pag humanimog divide, i-minus. Oo. Anaragid ka simple para wala masuya sa imo kay pati best friend nimo, matalik mong kaibigan. Nagalit sa iyo dahil sa iyong kagandahan. Dahil sa iyong taglay na alindog. Ayan, maura ka to akong ikuan ha. Akong ika-advise sa imo, pag humanimog times, pag humanimog plus, pag manimog times, pag manimog plus, i-divide. Pag manimog divide, i-minus ng imong beauty. Kay para, ma-minus na imong beauty kay basing daghan pa'y ma-insecure sa imo. Dili lang imong best friend. Ha? Maura ka to? Maura ka tong akong ika-advise sa imo. Unta imo tong i-apply. Kay dili ra ikaw ang adunay problema ang ana. Kay napoy mga gwapa dira nga sobraan ka gwapa nga dagay na insecure mo poy problema nila no kay nanay mga uyab ang ilang mga afam muduol gid didto sama sa imo muduol gid sa imo kay gwapa ka ha maura to ko i-advise sa imo minus si diretso imong kagwapa ayan na ra ayan maraming salamat sa imong gipaabot nga mensahe Roberta ha diri sa among kadusanan hindi pa na-rehistro. Ayan, mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn, ha, Ninohon. Thank you so much.